Tumayo ka dyan, maabutan nila tayo! Hindi ko na kaya, Sarge. Ang sakit na ng tagiliran ko at nahihilo na ako. Iwan mo na ako. Sige na. Hindi! Hindi kita iwan! Tayo na lang natira sa atin! Uuwi tayo at sasabihin natin ang nangyari dito! Pero sir, masama ang tama ko. Kung hindi mo ko iwanan, sigurado nga abutan nila tayo. At pareho tayong mapapahamak. Hindi! Kung abutan man nila tayo, lalaban na lang ako. Peste kasi, mali ang intel na nakuha natin. Huli ka na! Sarge, kung hindi man ako umabot, ipangako mong makakalabas ka rito at pakiusap. Pakisabi sa mga magulang ko na mahal ko sila. At Tumigil ka! Tipirin mo ang lakas mo. Ikaw ang magsabi niyan sa kanina sa oras na makalabas tayo rito. Dinan mo ang sugat mo! Dinan mo! Ayun na lang magagawa natin sa ngayon. Teka. Narinig mo yun? oo, Sarge. Mabangas na hayop pa tayo. Sarge, paparating ng mga rebelde. Iwan mo na ako. Ano ba? Hindi ka kita iiwan. Kumapit ka sa akin. Ilang pang magasin meron ka dyan? Ha? Dalawa pa, sir. Pero hindi na fully loaded yung isa. Sarge, parang nilalamig na ako. Ano? Ang laking aso! Rimula! Hoy! Rimula, pambihira! Punyeta kang asong halimaw ka! Sumawi ka pa! Sige! Lapit ang mabudang kita ngayon ng tingga! Peste! Talagang umatake nga! Anong klaseng halimaw? Dito, dali! Bilis! Habang hindi pa makaatake ang hayop na yon. Pero may kasama ako! Hindi ko siya maaaring iwan! Ganun ba? Nasaan siya? Ayun! Tara, dali! Pagtulungan na natin buhatin! Sige na! Kunin mo na ang kasama mo! Ako nang bahala rito! Doon kayo dumaan kung saan ako lumabas! May daan doon pababa! Tahakin ninyo yon at makakakita kayo ng kabahayan! Pero paano ka? Huwag na ninyo akong alalahanin! Buhatin mo ng kasama mo! Bilis! Kilos na bago tayo maging hapunan ng asong ito! Sarge, hindi ko na kaya. Hindi na ako tatagal. Iwan mo na ako. Gawin na lang ninyo akong pain dito. Tumigil ka na. Baka ako pa mismo ang bumaril sa'yo. Kunting tis pa. Huwag kang bibitaw. Sa panahon ngayon, marami na ang hindi naniniwala sa mga aswang, engkanto at mga elemento ng kalikasan. Dahil modernong panahon, nakalimutan na sila at itinuring na lamang na mga katang-isip at mga alamat na lamang. Pero kahit anong paglipas ng panahon ay hindi ko malilimutan ang isang karanasang nagpatunay sa akin na hindi lamang tayo ang nabubuhay sa mundong ito, na mayroon pang mga nilalang rito na mas masahol pa sa mga demonyo. Magandang araw, Sir Jupiter. Ako si Manuel, isang retiradong sundalo na ilang beses nang nadistino sa iba't ibang lugar noong kalagitnaan ng dekada 80 para harapin ng mga rebelding nagnais na pabagsakin ang ating bansa. Pero sa huling misyon ko, doon ko na nakaharap ang isang nilalang na akala ko noon ay sa mga kwentong katatakutan lamang lumalabas. Isang aswang na mas nakakatakot pa kaysa mga rebelde.
Ang ulo ko. Nasaan? Aray, Sandali, huwag ka munang kumilos. Sargento, gising na po yung kasama nyo. Talaga ba? Rimula, mabuti naman at nagising ka na rin sa wakas. Sarge. Anong nangyari? Nasaan tayo? Huwag ka munang masyadong umilos. Malala ang tama mo sa tagiliran. Ang sabi ng lola nitong si Noel, kung nahuli pa raw tayo ng konti, baka pinaglalamayan ka na ngayon. 4 na araw kang tulog. Mabuti na lang talaga at nagising ka na. 4 na araw ho? Oo, 4 na araw. Kung gayon, ano na pong nangyari sa mission natin? Wala. It's a failure, Rimula. Kung hindi dahil sa pamilyang ito, malamang nasa ilalim na rin tayong dalawa ng lupa. Hindi pa po ba kayo nakakakontak sa headquarters? Yung mga kasama natin, baka may buhay pa sa kanila. At kailangan natin magpadala ng reinforcements. Nasa liblib na lugar tayo, Rimula. Walang telepono rito o kahit ano. Sinubukan kong bumaba ng bayan. Pero napapaligiran ng mga rebelde ang lugar. Madali nilang mahalata ang mga galos ko na hindi ako taga rito. At baka mapahamak pa ang lugar na ito. Naintindihan ko ang nararamdaman mo. Pero wala na tayong magagawa. Mawalang galang na po. Eto po ang tsaa. Gawa yan sa pinakuloang tanlad at lagundi. Maganda yung pangtanggal sa sakit ng katawan at pampalakas. Salamat, Sina. Rimula. Si Sina nga pala. Hindi ko alam kung naalala mo yung lalaki tumulong sa atin dun sa bundok. Pero ito ang kakambal niya. Yung Noel na nabanggit nyo kanina, tama po? Oh, yun nga. Pasensya na kayo. Mukhang natagalan si Noel sa pangunguha ng mga gulay at kamote. Pero baka po pabalik na din yon. Maganda si Sina. Hindi sa katangkaran pero para sa akin napakaganda ng kanyang mga mata. Morena siya at pinong-pino talaga kung kumilos. Mga ilang segundo akong napatitig sa kanya noon bago ako muling kinausap ni Sargento. Umalis naman noon si Sina at nagpaalam na ipagpapatuloy ang pagluluto. Naalala mo ba yung nangyari sa atin nung gabing yon doon sa bundok? Alin dun, Sarge? Ilong-hilo kasi ako nun pero naalala ko yung aso. Itim na aso na napakalaki. Parang halos kalabaw na ata yun. Hindi ko alam kung nakita ko na lamang yun dahil sa nauubusan na ako ng dugo nun. Totoo, nakita mong yon. Ho? May ganong kalaking asong gubat? Hindi yung pangkaraniwang aso, Rimula. Pinaulanan ko yun ng bala pero ni isang bala ay hindi tumalap sa nilalang na yun. Ano ho yun? Sandali, hindi pa ako tapos. Nung pababa na tayo ng bundok, ay inabutan tayo ng mga rebeldeng humahabol sa atin. Akala ko noon katapusan na natin, pati na si Noel. Pero sa mga rebeldeng yun nabaling ang atensyon ng malaking aso. Habang papatakas tayo doon, ay kitang-kita ko ang kilabot sa mukha ng mga yon habang nagsisigaw sila sa takot. Ano raw ho yung hayop na yun? Naitanong na po ba ninyo kina Noel at Sina? Kung mabangis na hayop yung dapat dun. Hindi yun basta mabangis na hayop. Noel, narito ka na pala. Oo. Mabuti naman po at gising na yung kasama ninyo. Kumusta ang pakiramdam mo? Ayos naman. Medyo masakit pa yung tagiliran ko at ulo pero ayos naman na. Mabuti kung ganon. Oh, eto pala yung tiyaan na ipinagawa ko kay Sina. Inumin mo yan habang mainit-init pa. Oh, mas bibilis ang paggaling mo dyan. Salamat. Ang sarap. Nakakainit ang sikmura. Ubusin mo yan. At mamaya darating si Lola para tingnan niyang sugat mo. Pasalamat ka na lang talaga. At walang napinsalang lamang loob sa'yo. At kinaya kang gamutin dito.
Yung malaking aso, sinabi mo na hindi yun pangkaraniwang hayop. Kung gayon, ano yun? Taglugar. Tag ano? Taglugar. Taglugar. Yun ang tawag nila sa nilalang na yun. Ano yun? Parang ano? Bantay ng bundok? Engkanto? Pambihira yan. Seryoso ba kayo? Malaking asong... Nakakatawa ba? Wala akong pakialam kung hindi ka naniniwala. Pero ang nilalang lang naman na yon ang pumatay sa mga magulang namin ni Sina. At sa maraming tao pa sa lugar na ito. Marami na ako nakausap ng mga taga rito. At lahat sila sinasabing demonyo talaga ang taglugar na yon. Nagpapanggap daw yan bilang tao kung minsan. Minsan naman ay hayop. At may kakayanan ding sumapit at magkontrol ng isip ng iba. At gaya ng mga aswang, masarap para sa kanila ang karne ng tao. Napatitig ako kay Sargento ng mga oras na yun, Sir Jupiter. Medyo malabo pa ang isip ko noon kaya hindi maproseso ng utak ko ang mga sinasabi nila at nangyayari. Matalino at madalas na seryoso si Sargento Soriano. Hindi ito basta naniniwala sa mga sabi-sabi lang, kaya naman hindi man ganoon kalinaw ang gabing yun sa akin. Nakumbinsi nila ako na halimaw nga ang nakaharap namin noon. Noong umaga rin yun ay pinilit ko ng makabangon. Nagawa ko naman yun, subalit hindi ako makakilos ng maayos dahil bigla na lamang kumikirot ang sugat ko. Ayos ka na? Oo. Bigla kasing kumirot tong sugat ko. Saan ka ba kasi pupunta? Ayan na! Ayan na, oo, nagdurugo na. Halika na muna rito. Palitan na rin natin yung takip niyan. Naku, ako na. Kaya ko na to. Ano kaya? Tingnan mo nga't pawis na pawis ka na. Alam kong sanay ka sa sakit at hirap dahil sundalo ka. Pero hindi lahat ng bagay ay kaya mong gawin mag-isa. Hindi ba itinuro yan sa inyo sa mga pagsasanay nyo? Itinuro naman kaya lang nakakaya. Aray. Dahan-dahan naman. Pasensya na. Huwag ka kasi masyadong malikot. Ito, matatanggal na. Ilang ikot na lang to. Oh, eto. Hawakan mo muna. Kukuha lang muna ako ng mainit na tubig at pagbababaran ko ng dahon ng bayabas. Kinuha ko ang dulo ng telang nakabalot sa aking tiyan. Tiningnan ko si Sina at hindi ko maiwasang maalala ang nanay ko sa kanya. Mabilis kumilos, eksakto ang bawat galaw at palaging may tapang sa mga mata. Si Sina talaga ang tipo kong babae noon. Kaagad siyang bumalik sa aking dala ang plangganitang may lamang maligamgam na tubig. Tuluyan na niyang tinanggal ang takip ng sugat ko at sinimulang linisan yun gamit ang isang malinis na tela. Sina? Ako nang bahalang aray! Kapag hindi ka tumigil, didiinan ko to. Sige ka. Hindi mo nga magawang yumuko ng maayos eh. Paano mo to malilinisan? Hindi na ako nakapalag noon. Tumingin na lamang ako sa malayo habang nilalabanan ang hiya na aking nararamdaman. Napatingin ako sa bintana. Naroon si Sargento at abala sa paghahasa ng isang mahabang itak. Hindi ko matandaan kung nasaan si Noel noon, basta wala siya doon. At hindi nagtagal ay isang matandang lalaki ang lumapit kay Sargento. Halos kuba na ito at nanginginig pa ang kamay na nakahawak sa baston. Mawalang galang na sa'yo, Ginoo. Pero nariyan ba si Noel? Oh, wala ho. Umalis ho. Pumunta po ata sa bahay ng lola niya. Sinundo po ata. Bakit ho? Meron po ba kayong kailangan? Baka po makatulong ako. Ano kasi, kanina, doon sa may paanan ng bundok, nakita ko lang buhay ang isang babae. Laslas ang liig at nawawala ang puso. Ginoo, ito na ang pangalawang biktima kayong buwang ito.
At nasa parte na tayo ng taon na gutom na sila. Teka, Lo, sinong silang tinutukoy ninyo? Yung mga taglugar. Kaya mag-iingat kayo. Lalo na at mga dayo kayo rito. Hindi ninyo lubusang kilala ang mga taong makakasalamuhan ninyo rito. Opo, salamat po sa paalala. Pero ano pong kailangan niyo kay Noel? Yun lang po ba? Sasabihin ko na lamang po sa kanya ang sinabi ninyo. Oo, pero bukod doon ay sabihan mo siya pumunta sa bahay ko mamaya. Ako nga pala si Mang Kanor. Oo nga pala. Mga sundalo kayo, di ba? Ho? Huwag kang mag-alala. Hindi namin kayo isusumbong sa mga rebelde. Galit din kami sa kanila. Kinukuha nila ang mga pagkain at inaabuso ang kababaihan dito. Pero, ipangako ninyo na kung sakali, tutulong kayo sa pagtatanggol sa amin. Oo, makakaasa po kayo. Si Mang Kanor ang pinuno nitong nayon. Siya ang umaasikaso sa lahat dito. Kaya pala medyo emosyonal siya habang kausap si Sargento. Kung ganito pala kagulo rito, bakit hindi pa kayo lumikas? Naisip na rin namin yan. Pero saan naman kami pupunta? Sinong tatanggap sa amin? Nasanay na lamang kayo na may namamatay ng ganun dito? Hindi ba kayo... ikaw, hindi ka ba natatakot? Nasanay na kami na araw-araw at gabi-gabi lumalaban kami para sa mga buhay namin. Ayos na, malinis na. Mukhang maganda naman ang paghilom. Kailangan mo lang talaga magdahan-dahan sa pagkilos. Teka, kukunin ko lang yung panglanggas. Tumayo si Sina noon. Ako naman ay napatingin sa labas ng bintana. Lagi kong naiisip noon kung gaano kapayapa ang mamuhay sa probinsya. May sariwang hangin, malayo sa problema ng syudad. Pero mali pala ako. Mas masahol pa sa mga dagang nagtatago sa lungga ang buhay ng ilang mga nasa probinsya noong mga panahong iyon. Galit ako noon sa mga rebelde at sumumpang uubusin sila. Pero nang mga oras na iyon, nagsimula na rin akong magalit sa kung anong masamang nilalang na gumagala doon. Dumating ang tanghali at kasabay ng pananghalian noon, dumating ang isang matanda. Kulubot na ang balat noon, subalit maliksi pa ang kilos at kung titingnan ay kamukha ito ni Sina. Siya si Lola Minda. Magandang tanghali po. Magandang tanghali na ba, Niho? Kumusta na ang pakiramdam mo? Sina, napainom mo ba yung biling ko sa kanya? Opo na. Naubos rin po niya. Pinalitan ko na rin po yung benda at hinugasan yung sugat niya, Lola Minda. Aba naman na talagang inunahan mo pa ako, ha? Dumugo ho kasi. Pasensya na ho. At salamat po sa panggagamot niyo sa akin. Utang ko pang buhay ko sa inyo. Nako, huwag ka nang masyadong formal, Iho. Nagbibiro lang naman ako. Ngumiti sa akin ang matanda at pagkatapos ay ipinatong niya sa ulo ko ang kanan niyang kamay. Pumikit siya at bumulong. Mga ilang segundo rin yon bago niya ako binitawan. Mabuti na lamang at nagiging maganda ang paglakas mo. Ang isang problema na lamang niyo ay kung paano kayo makakaalis ng lugar na ito. Bantay sarado ng mga rebelde mga daanan at kabisado nila kung sino ang mga taga rito. Hindi kayo basta-basta makakaalis dito. Ang totoo, bukas ang gagawin nilang pagronda rito. Dapat makapagtago kayo. Kung hindi pare-pareho tayo mapapahamak. Ang isa pa, Wala po bang ibang daan? meron. Pero hindi rin ligtas ang lugar na yon. Teka, Sina, nasa na yung isa? Yung may kalmot na taglugar, yung sarhento. Hindi po ba ninyo nakita dyan sa labas? Nariyan lang po siya kanina eh. Walang tigil nga po sa paggawa ng kung ano-ano dyan sa labas. Parang walang nangyari sa kanya. Hindi tayo pwedeng pakampante. Hanapin mo siya at pabalikin dito. Sige na. Opo, La. Teka ho. Ano ho yung sinasabi niyo tungkol sa sugat ni Sargento? At bakit po hindi pwedeng magpakampante? Kung tutuusin,
Mas malala ang pinsalang natamo ng sarhento mo, Manuel. Teka, Manuel, tama, hindi ba? Opo. Hindi pa man sigurado ngunit ayon sa matatandang kwento dito sa nayon, ang sino mang masugatan ng taglugar ay maaaring sapian nito o gamitin. Hindi pa ba ipinakita sa iyo ng sarhento ang sugat niya? Hindi pa po eh. Wala rin ho siyang nabanggit. Ay, ayaw ka siguro niyang pag-alalahanin. Pero pinaaalalahanan na kita. Kapag nakita mong may kakaiba sa kanya, kaagad mong ipagbigay alam sa amin. Yan ang isa pang problema na sasabihin ko sana kanina. Kung gayon, hindi po pala kami talaga kaagad makakaalis dito. Oo, hindi pa. Kaya ang mabuti mong gawin ay ang magpagaling, magpalakas. Pilit kaming hahanap ng paraan para makaalis kayo ng ligtas mula rito. Sa ngayon, ang pagtuunan nyo ng pansin ay ang mga kalagayan nyo. Opo. Iniwan ako ni Lola Minda at ipinagpatuloy niya ang ginagawang paghahanda kanina ni Sina ng lamesa. Tutulong sana ako subalit mariin niya akong pinigilan. Kaya na raw niya yun at baka raw muling dumugo ang sugat ko kapag nagalaw ng gusto. Kaya naman bumalik ako sa pagkakaupo. Maya-maya ay dumating na rin naman sina Sarhento kasama sila Noel at Sina. Aba, saan ba kayo galing? Ikaw, Noel, bigla ka na lang nawala sa likuran ko kanina. Napakabastos at nangiiwan ng matanda. Ay, naku po, La. Pasensya na. Nagpaalam po ako, ang kaso hindi po ata ninyo ako narinig. Nakita ko kasi itong si Sarhento na pag-alagala kanina. Alam naman po ninyo mga rebelde, bigla na lang sumusulpot dito. Kung gayon ay saan ka ba papunta noon, Sarhento? Hindi ba't nababalaan ka na namin ng tungkol dyan? Na huwag kayong basta-basta gagala kung saan. Ipagpaumanhin po ninyo, Lola Minda. Gusto ko lang po kasing makita yung bangkay na sinabi ni Mang Kanor sa akin kanina. Nakita mo ba? Hindi ko na po siya pinayagan. Mabuti na lang talaga at nakita ko siya. Narinig kasi namin noong pabalik na kami na may mga rebelding pumunta dito kay Mang Kanor. Ay nako, mabuti na lang. Sarhento, makinig ka sa amin ha. Kung ayaw niyong pare-pareho tayong mapahamak, nagmamalasakit na kami sa inyo. Sana naman ay isipin din ninyo ang kaligtasan namin. Opo, Lola Minda. Naintindihan ko po. Pero teka, maiba ako. Kumusta ang pakiramdam mo at ang sugat sa likuran mo? Kumikirot po na parang nangangati. Lalo na sa gabi. Kaya hindi po ako makakatulog ng maayos. Patingin nga ako. Kaagad na sumunod si Sarhento ng paghubarin siya ni Lola Minda at napangiwi ako nang makita ang sugat niya sa likuran. Nasa isang talampakan ng haba noon, nangingitim ang paligid na bahagyang namumula. Malalim din yun at mukhang na-impeksyon na. Hindi pa ganitong itsura nito kagabi ha. Sina, magpakulo ka ng bayabas. Tapos patakan mo ng benditadong langis. Nariyan sa bayong nagdala ko kanina. Bilis na. Lito, wala ka bang ibang nararamdaman ha? Ang totoo po ay kaninang madaling araw, may narinig akong boses ng babae. Tinatawag noon ang pangalan ko. Bumangon ako at sinundan ko ang boses. Pero pagdilat ko, nasa papasok na ako ng kakahuyat. Nagsalubong ang mga kilay ni Lola Minda nang marinig ang sinabing yon ni Sarhento. Subalit hindi siya nagsalita at nang maihanda ang mga kailangan at agad na nilinis nito ang sugat ni Sarhento. Pinanood ko siya at nakita kong gumagalaw ang bibig niya. Tila may sinasabi sa bawat punas sa sugat. Unti-unting nawala ang pamumula ng sugat at nakita ko sa mukha ni Sarhento na nagginhawaan siya. Sarhento, ayos ka lang ba? Bakit hindi mo sinabing tungkol dyan? Ayos lang ako, Grimula. Huwag mong alalahanin ang sugat na to. Ang kailangan natin ay makabalik sa headquarters at maibalita ang nangyari dito. Kaya magpalakas ka.
Matapos ang tanghalian ay mabilis na lumipas ang oras. Ni hindi ko namalayan na papalubog na ang araw noon. Ang totoo, kakaiba ang lugar na yon. Parang ang bilis ng oras doon kahit na wala kang ginagawa. Bago pa tuluyang lumubog ang araw ay inihatid na ni Noel ang lola nila pabalik. Ibinili naman sa amin ni Lola Minda na palaging maghanda ng asin at mga itak. Yun daw kasi ang pinakakinatatakutan ng mga ampon ng demonyo na umaaligid doon. Noel, halika na't kumain. Etong pinggan. Oo nga. Magpahinga ka naman. Kanina ka pa lumalakad eh. Salamat. Yun naman kasi talagang buhay dito eh. Lakad dito, lakad doon. Ang sabihin mo ayaw mong tumigil sa paghihigante. Kapag natsyempohan ka rin ng taglugar na yan, ewan ko na lang sa'yo. Nagsisimula ka na naman. Hindi ka ba nahihiya sa mga bisita natin? Total. Napag-uusapan na rin naman. Noel, ano ba talaga ang nangyari sa mga magulang ninyo? At bakit naroon ka sa kabundukan nung gabi niya? Oo nga. Kung alam niyo mapanganib ang lugar, lalo kapag gabi, bakit naroon ka? Dahil hinahanap niya yung taglugar at angkutan nito. 2 taon na niya yung ginagawa. Nung nakaraan, muntik na siyang abutan ng mga rebelde. Pinagkamalan siyang espiya ng gobyerno. Delikado yun. Pero kung hindi ko mahahanap ang mga hayop na yon, ay hindi kailanman matatahimik ang baryong ito. Kilalang manggagamot ang pamilya namin. Albularya ang nanay namin ni Sina. Ang tatay naman namin, na anak ni Lola Minda, ay kilalang tagatugis ng mga aswang. Ang pamilya nila tatay ang isa sa mga pinakaunang tao sa nayo na ito at matagal na silang lumalaban sa mga aswang. Kung ganon, huwag mo sanang masamain. Kung sanay ang ama mo sa pakikibaka sa mga aswang, paano? Lumabas sa mga taglugar dito. 2 taon bago kami ipinanganak ni Noel. Dati, kahit may mga kampo ng kadiliman ang umaaligid, hindi kami natatakot. Kayang-kaya sila nila tatay. Pero nag-ibang ihip ng hangin ng pagdating ng mga taglugar. Tuso sila at malalakas. At kung usapang tuso lang, sila ata ang numero 1. Nagpanggap na normal na tao ang isa sa mga taglugar. Kinaibigan nila ang pamilya namin. At nang makuha na niya ang loob nila nanay at tatay, ay pintay sila noon. Alam ng mga taglugar na panganib ang dala ng mga magulang namin sa kanila. Naiintindihan ko na ngayon. Pero hindi pa rin yung dahilan para ilagay mo sa panganib ang buhay mo, Noel. Anong gusto mong gawin ko? Magmukmok at umiyak na lamang kagaya mo? Kung ganyan lalong walang mangyayari. Kesa naman kapag napahamak ka. Ano lang ang mangyayari sa akin kapag pati ikaw napatay ng mga hayop na yon, ha? 2 na lamang tayo, Noel. 2 na lang. Natigilan si Noel noon at napatingin na lamang sa hawak niyang pinggan. Halata ang lungkot sa mukha ng magkapatid pagkatapos ng palitan na iyon ng mga salita. Biglang binalot ng katahimikan ng bahay kaya minabuti kong basagin yun. Ang pangit kasing kumain ng parang nagpapakiramdaman lang. Teka. Ang sabi niyo kanina, mga. Ibig sabihin ba noon, hindi lang isang taglugar ang kalaban natin dito? Oo, Manuel. Hindi lang isa. At hindi rin namin alam kung ilan talaga sila. Napatingin ako kay Sina noon. Sasagot pa sana ako nang makarinig kami ng mga sigawan sa labas. May humihingi ng tulong, mga babaeng umiiyak at mga batang nagsisigawan sa takot. Napatayo ako, ganoon din si Sargento. Sisilip na sana ako noon sa bintana nang makarinig kami ng sunod-sunod na putok ng Armalite. Sargento, ang mga rebelde. Oo nga. Noel, nasaan ang mga baril namin? Hindi kayo pwedeng lumabas. Hindi nila pwedeng malaman na may sundalo rito. Pero Huwag na kayong kumontra. Sige na. Sa likod ng bahay. Meron kami dong tambakan ng mga gamit. Doon muna kayo. Hindi nila pinupunta ng lugar na yon. Sige na. Pero, paano kayo? alam namin ang gagawin. Sanay na kami rito. Sige na.
Pagtago na kayo. Labag man sa kalooban namin ay sinunod namin sila para sa ikabubuti ng lahat ng naroon. Gamit ang pintuan sa likuran ay lumabas kami. Kaagad naman akong hinila ni Sargento sa sinasabi ni Sina na tambakan. Pumasok kami doon at isiniksik ang mga sarili namin. May siwang ang mga pinto noon at sapat na yon para makita pa rin namin ang nangyayari sa loob ng bahay. At hindi nga nagtagal ay dumating ang mga rebelde sa kanila. Isang medyo may edad ng lalaki at 3 pang armadong mga binata. Napatutok kami sa kanila. Pinakinggan ang usapan at inihanda ang mga sarili namin sa kung anong maaaring mangyari. Noel! Sina! Magandang gabi. Pambihira naman kayo, Karomi. Pwede naman po kayong pumasok nang hindi naninira ng pinto eh. Aba, at nagdireklamo ka na ba? Sa ayaw kong nakatayo ang mga pinto ninyo eh. Ha? Baka masyado na akong nagiging mabait sa inyo. Kaya akala mo ay ayos lang na pagsalitaan mo ko ng ganyan. Matigas na ba yung bao ng ulo mo? Itinutok ng lalaking yon ang hawak na baril sa ulo ni Noel, pero hindi ko nakitaan ng takot si Noel. Nakatitig lang siya sa lalaki at hindi gumalaw. Ganoon din si Sina na nanatili lang na nakatayo sa likuran ng kanyang kakambal. Bilib talaga ako sa tapang mo. Manang-mana ka sa tatay mo. Sumama ka na lang sa amin at bibigyan natin ng saysay ang tapang na yan. Ano? Para hindi na rin kayo naghihirap dito sa mabahong nayo na to. Bakit? Kapag sumama ba kami sa inyo, ay gagaan ang buhay namin? Pasensya na ho, pero hindi ako kukuha ng bato para ipukpok lang sa ulo ko. Yumayabang ka na talaga, no? Ano bang ipinagmamalaki mo? Sinuntok ng lalaking yon si Noel sa sikmura. Pagkatapos gamit ang armalite ay hinampas nito ang binata sa likuran dahilan para maluhod ito at mamilipit sa sakit. Kaagad namang umawat si Sina pero hindi sapat ang lakas niya para pigilan ang lalaki. Aba! At lumalaban ka na rin, ano? Bitiwan mo akong hayop ka! Sasaktan ako! Ayaw mo nang nasasaktan? Sige! Paliligayahin na lamang kita. Mga bata! Itali ninyo muna itong tampalasang lalaking ito sa upuan. Siguraduhin ninyong makikita niya ang gagawin kong pagpapaligaya sa kapatid niya. Halika na! Mga hayop! Bitiwan mo ang kapatid ko! Kunin na ninyo ang lahat ng kailangan ninyo! Huwag lang ninyo gagalawin ang kapatid ko! Ha? Wala kaming kailangan. Nakuha na namin ang lahat sa mga kanayo ninyo. Ang kaso, walang kasing ganda doon ang kapatid mo. Ang totoo, matagal ko na siyang pinagnanasaan. Hayop ka! Bitiwan mo ako! Napuno ako ng galit nang makitang pinunit ng lalaking yon ng damit ni Sina. Hindi ko napigilan ang sarili ko. Binuksan ko ang pinto ng pinagtataguan namin at kumuha ko ng pamalo. Hindi na ako humingi ng permiso pa kay Sargento. Pero natigilan ako nang mapatingin sa kanya. Nanlilisik ang mga mata niya. Pulang-pula ang mga yon. Malalim ang paghinga niya at bawat buga niya ng hangin ay may usok na lumalabas sa kanyang bibig at ilong. Sargento, ayos ka lang ba? Subalit hindi siya sumagot. Mabilis siyang tumakbo papasok sa loob ng bahay at mula sa labas ay nakita ko kung paano niya inisa-isang sinuntok at sinakmal ang 3 binatang kasama ng lalaki. Nakapagpaputok ang isa pero napakabilis ni Sargento. Naiwasan niya ang pamamaril, pumunta sa likuran ng binatang yon at pagkatapos ay binalian niya iyon ng leeg. Anong klaseng nilalang ka? Katulad ba kita, ha?
Hindi ako katulad mong demonyo! Papatayin kita at isusunod ko ang mga kasama mo! Natatanda na kita. Ikaw yung isa sa mga sundalong hinahabol namin noon. Yung nakalmot ng taglugar. Tingnan mo nga naman. Mukhang iba ang epekto sa'yo ng kalmot na yon. Hindi sumagot si Sargento. Sinugod niya si Romy na siyang tumalon naman papalayo sa kanya. Napakataas ng talon na yon at sa bilis ng kilos ng lalaking yon ay kaagad kong naisip na hindi yun pangkaraniwang tao. Pagkatapos ay ito naman ang sumugod kay Sargento. Nagawa ni Sargento na mailagan ang suntok ng rebelde. Nahawakan niya ito sa braso at mabilis na ibinalibag sa sahig. Kaagad akong pumasok. Hinubad ko ang damit kong suot at ibinalot ko kay Sina bago ko ito inalalayang lumayo mula sa labanan. Ayos ka lang? Oo, salamat. Rimula, ilabas mo yung pagkapatid. Bilis, ako nang bahala rito. Pero Sarge, That's an order, Rimula. yes sir. Ay para namang hahayaan ko kayong makatakas. Mabilis na kumilos ang rebelde para lumusob sa amin. Pumarang naman si Sargento at hindi ko na sinayang ang pagkakataong yun. Itinayo ko si Noel at lumabas kami ng bahay. Ngunit paglabas namin, kaagad kong nakita ang kalunos-lunos na sinapit ng ibang bahay doon. Nasusunog ang iba at may iilang mga bangkay sa daanan. Dalhin mo kami sa likod. Kung saan kayo nagtago. Naroon din ang mga baril ninyo. Kaagad kong sinunod si Noel at pagdating namin doon ay kinuha niya sa bandang dulo ng imbakan na yon ang Armalite ko. Inabot din niya ang isang magasin. Pagkatapos ay kumuha siya ng isang pana at mga palaso na nakalagay sa sako. Noel, sasama ako. Alam kong lulusob kayo doon. Si Lola Minda, baka kung anong nangyari sa kanya. Hindi. Dito ka lang. Huwag ka lalabas dito kahit anong mangyari. Eto, may itak dito. Kapag may lumapit na hindi mo kilala, tagayin mo. Pero Noel, Makinig ka, Sina. Pangako, babalik kami rito. isa ka pa yung sugat mo, baka... Sundalo ako, Sina. Tungkulin kong ibuwis ang buhay ko para sa bansa at sa mga tao nito. Sige na. Wala na tayong oras para magkwentuhan, Sina. Dito ka lang, ha? Mabilis kaming kumilos ni Noel. Mula sa likuran ay nakita pa namin si Sargento na nakikipagbuno pa kay Romy. Kasunod naman noon ay ang pagdating ng mga rebelde sa bahay. Kaagad akong nagpaputok na nagpatumba ng 3 sa kanila. Doon ako pupwesto sa kabila. Iikot ako. Kailangan kong makapunta kay na Lola. Sige, mag-iingat ka. Pinaputukan ako ng mga rebelde na nasa likuran ko na pala. Kaya naman napilitan akong tumalon papasok ng bahay kung saan naglalaban pa rin sila Sargento at Romy. Mula sa bintana ay pinaputukan ko sila dahilan para mapatay kong muli ang 2 sa kanila. Pero natigilan ako ng mapalingon kay Sargento. Puro na siya sugat at hingal na. Lulusob na sa kanya ang kalaban nang pinaputukan ko ito. Sapol sa dibdib ang leader ng mga rebelde. Pero hindi yun natumba. Tumingin ito sa akin bago gumiti. Pakialamero! Rimula, tumakbo ka na! Pero wala na akong tatakbuhan. Isa pa napakabilis ng nilalang na yun. Kaya naman yumuko ako. Sa awa ng Diyos ay nagawa kong makailag. Mabilis akong gumulong at muling pinaputukan ng lalaki pero wala ulit nangyari. Sa labas ay narinig kong paparating pa ang mga kasama nito at alam ko na ng mga oras na yon na delikado na ang lagay namin. Muli akong nilusob ni Romy. Humarang si Sargento. Doon ko nakita ang isang supot ng asin. Kaagad akong tumalon. Nakuha ko yun at pagkatapos ay dumukot ako ng asin at isinaboy iyon sa kalaban namin. Ayup ka! Ito lang palang kahinaan mong halimaw ka. Napakayabang mo! Nakachamba ka lang! Mga bata! Mga kapatid! Sunugin ang buong nayong ito
At huwag magtitira ni isang buhay sa mga tao rito! Umalingaw-ngaw ang sigaw ng lalaking yun sa paligid pero walang sumagot. Wala ni isang tinig ang narinig. Umurong ako para makasilip sa bintana at nagulat ako nang makitang nakatumba na ang ilan sa mga rebelde. May mga gumagapang at lahat sila ay may mga palasong nakatusok sa katawan. Ha! Mga walang kwentang mga tao! Babalik ako! Babalik kami! Pagbabayaran ninyo ang kahihiyang ibinigay ninyo sa pangalan ko! Bumalik ka rito! Tapusin na natin to! Huwag kang mag-alala! Matatapos din natin to! Hindi ako papayag na isang katulad mo ay magiging katulad namin! Huwag kayong matutulog. Lagi kayong magbantay dahil lulusob kami sa panahong hindi ninyo alam! Bumalik ka! Sir, ayos ka lang? Nahihilo ako rin muna. Hindi ko na... Sarge! Manuel, bilis! Iga natin siya sa lamesa. Sina? Bilisan mo na. Kailangan ko siyang matingnan. Bakas ko ang pag-aalala at takot sa mukha ni Sina, kaya kaagad kong binuhat si Sarhento at inihiga sa mesa. Inutusan ako ni Sina na padapain si Sarhento na siya namang sinunod ko. Kumuha si Sina ng kutsilyo at walang pag-alinlangang pinunit ang damit ng lalaki sa aming harapan at tumambad sa amin ang sugat nito na nangingitim. Namuuna ang dugo sa paligid noon pero napakaitim. Napansin ko rin na parang tumitibok-tibok ang sugat na yun. Pagkatapos ang mga galos na nakuha niya ay unti-unting nawala. Sina, bakit ganyan yung malaking sugat? Marami na akong nakitang sugat sa mga inkwentro namin. Pero wala pa akong nakitang ganito. Tapos yung ibang mga sugat. Ang totoo, hindi ko alam, Manuel. Pero isa lang ang sigurado. Nasa panganib ang buhay ng sarhento. Manuel, ayos ka na? Oo. Ayos lang ako. Bigla lang ako nakaramdam ng pagkahilo at panginginig ng tuhod. Ay, Diyos ko, ang sugat mo. Pagkasabi noon ni Sina ay tumingin ako sa aking tagiliran at lalo akong nanghina nang makitang may umaagos ngang dugo mula doon. Tuluyan akong nakaramdam ng paghihina at hindi nagtagal ay napaupo ako at napasandal na lamang. Narinig ko pang nagsisigaw si Sina pero hindi ko na narinig kung ano ang isinigaw niya. Biglang umikot ang aking paligid at hindi nagtagal. Nawalan ako noon ng malay. Lola, gising na po si Manuel. Ay, mabuti naman. Sige, Sina, ihanda mo na yung mga halamang gamot. Pakuluan mo na at oras na rin para linisin muli ang sugat nitong batang ito. Lola, ano pong nangyari? Nawalan ka ng malay. Muntik ka nang maubusan ng dugo. Natatandaan ko na. Yung sugat ko bumuka. Hindi. Tinamaan ka ulit ng bala. Mabuti na lang at hindi gaanong kalalim at kalala yung tama. Napakaswerte mo, bata. Hindi lang yun. Napakatapang pa. Salamat, Manuel. Kung hindi rin dahil sa inyo na sarhento, baka kung ano nang nangyari sa akin. Wala yon. Sinabi ko naman. Tungkulin namin yon. Si Sargento po pala. Kagabi lang... Ayos na siya, Manuel. Kasama niya si Noel at ilang mga kalalakihan. Inililibing yung mga nasawi kagabi. Pati na yung mga rebeldeng napatay ninyo. Ikinalulungkot ko po, Lola. Yung mga namatay niyong mga kanayon. Ganito po ba talaga kalalang gawain ng mga rebelde rito? Hindi naman. Pero kagabi kasi, walang maibigay na pagkain ng mga tao sa kanila. Kaya galit na galit ang mga hayop. Gatas ang bakang tingin nila sa amin.
na para bang sa isang iglap ay kaya namin maglabas ng pagkain. Aray, Oh, dahan-dahan. Kumapit ka. Tutulungan kitang makaupo. salamat. Narinig ko kay Sina at kay Dito na nagbanta na babalik ang pinakalider ng mga hayop na rebelde rito. Narinig ko rin na hindi yung pangkaraniwang tao. Totoo po. Nakita ng dalawang mga mata ko ang lahat. Hindi pangkaraniwan ang bilis niya at ang lakas ng kanya pangangatawan. Pero si Sargento rin ho. Lola, anong... Nagiging aswang na si Lito. Oh? Anong... Wala naman po siyang lahing ganun. Ang kalmot. Hindi ako sigurado pero malamang na doon pinadaan ng taglugar ang sumpa para mahawaan si Lito. Kung bakit, hindi ko rin alam. Pero isa lang ang sigurado ko, Manuel. Hindi na tao ngayon ang sarhento mo. Natigilan ako sa aking mga narinig. Muli kong tinanong si Lola Minda. Tinanong ko kung may lunas ba yun, pero hindi rin niya umano alam. Kaya naman napaisip ako kung aswang na si Sargento, ano na lang ang mangyayari sa kanya. At napaisip rin ako kung may pag-asa pa bang makaalis kami sa lugar na yon. Lumipas ang mga oras, nalinis ang mga sugat ko, subalit masakit pa rin ang aking katawan at nanghihina pa rin ako. Pinainom nila ako ng katas ng kung anong halaman na pamparami raw ng dugo. Bumuti naman ang pakiramdam ko noong hapon, subalit kasabay noon ay ang pagbuhos ng malakas na ulan. Pambira. Buti na lang at tatapos tayo sa paglilibing. Bigla namang bumuhos tong ulan na to. Oo nga. Pero ayos na rin para makaligo. Puro na akong putik eh. Narito na pala kayo. Saan kayo na nanghalian? Bakit hindi kayo umuwi kanina? Pinakain na po kami doon nila, Mang Kanor. Oo nga la. Medyo malayo rin kasi yung pinaglibingan namin. Doon pa sa bakanting lote sa gilid ng Newgan. Si Manuelo. Naroon sa likod. Nakita niya kasi yung mga inipon yung mga baril at bala. Tinitingnan at nililinisan niya ang mga yon. Kumusta po yung tama niya? Ayos na. Kailangan pa sana niya magpahinga kaso matigas ang ulo. Nga pala, nasabi ko na sa kanya yung nangyayari sa iyo. Salamat po. Ang bihira ka rin, Mula. Bumabagyo na at lahat-lahat ay ang panginaasikaso mo. Bumalik ka na sa loob. Baka dumugo na naman yung sugat mo. Sarge, nakabalik na pala kayo. Nakita ko itong mga baril kaya inayos ko para mabigyan natin ng proteksyon yung mga tao rito. Tama ka. Iyan din ang dahilan kung bakit pinaiipon ko ang mga yan kay Noel. Pero Sarge, Ano yun? ano lang gagawin natin? Ibig kong sabihin sa lagay nyo, makakalis pa ba tayo rito? Sa lagay ko? Anong ibig mong sabihin? Sa pagiging aswang ko? Sarge, kitang-kita ko kagabi kung paano ka na parang ng ibang tao. Yung lakas mo, yung bilis mo, yung sugat mo sa likod, Sarge. Paano pa tayo aalis dito? Simple lang. Kung hindi ako makakaalis, ikaw ang aalis at uuwi sa inyo. Hindi naman pwede yun, Sarge. Paano pamilya mo? Ay, naku Rimula. Huwag muna nating intindihin yan. Mas malaking isipin natin ang pagbabalik ng Romy na yon. Nagbanta siya at sigurado akong mas malala ang mga susunod na mangyayari. Kailangan tayo ng nayo na ito, Manuel. Naiintindihan ko, Sarge. Bahagyang humina ang ulan noon. Tinulungan ako ni Sargento sa paglilinis ng mga baril at paghihiwalay ng mga bala. Tinanong ko siya kung may kakaiba pa siyang nararamdaman. Muli niyang binanggit ang boses ng babae. Napanaginipan daw niya yon at sinabihan siya nito na tanggapin ng buo ang sumpa. Sinabi rin daw nito na mayroon siyang nakatagdang gawin, kaya siya hinawaan nito. Pero Sarge, anong nilalang ang babaeng tinutukoy mo? Hindi ko alam. Ang totoo,
Hindi ko pa nakikita ang mukha niya. Pero nakasuot siya ng itim na damit na tila nagliliwanag sa buwan. Kung ano man yon, ang sigurado ko ay hindi siya tao. Hindi na ako sumagot pagkatapos noon. Nagpatuloy ako sa aking ginagawa hanggang sa lumabas si Sina at pinakiusapan na akong pumasok. Baka raw kasi mabinat ako. Patapos na rin naman kami noon, kaya naman inutusan na rin ako ni Sarge na pumasok. At noong hapon ding iyon, nagawa nila ni Noel na ipamigay ang mga baril sa tao sa nayon. Sinabihan din nila ang mga naroon na huwag matakot ipagtanggol ang kanilang mga sarili. At kasabay noon ay ang bilin na laging maghanda ng asin. Sumapit ang hapunan. Mas gumanda ang pakiramdam ko at tumigil na ng tuluyan ang ulan. Masaya kaming nagkwekwentuhan noon. Si Sarge ang bangka at napakarami niyang kwento tungkol sa mga karasan niya noong nag-aaral pa lamang siya. Hanggang sa bigla siyang tumigil at natahimik. Napatigil ka ata, Sarge. May problema ba? Kulog lang yun ah. Nagulat ka. Natinig ata eh. Hindi. Oh. Wala ba kayong narinig? Wala naman. Tahimik sa labas. Teka, huwag mong sabihin. Paparating na sila. Kailangan natin... Hindi. Narito na sila. Sina Lola, magtago na kayo. Manuel, sumama ka na sa amin. Hindi mo kayang humarap sa mga yan. Sugatan ka pa. Hindi. Lalaban ako. Noel, iabot mo sa akin yung isang baril. Hindi, Rimula. Sasama ka kina Sina. Pero Sarge, Makinig ka. Ikaw ang magpoprotekta sa kanila. And that's an order, Rimula. Natigilan ako noon at napahawak ng mahigpit sa baril. Tinitigan ko si Sargento. Alam kong hindi na magbabago ang isip niya. Kaya naman kumuha na lamang ako ng mga bala at isang supot ng asin. Si Sina naman ay nagsukbit ng itak sa kanyang bewang. At pagkatapos ay iniabot na rin niya sa akin ang isa pa. Mas mabisang itak kesa sa baril pagdating sa mga aswang. Kaya dalhin mo yan. naiintindihan ko. Pero saan tayo pupunta? Saan kayo magtatago? Doon sa may pinaglibingan ng mga bangkay. Iikot tayo. Habang nagkakaguloy, iikot tayo papunta. Ah! Wala nang oras. Sige na, umalis na kayo! Walang aalis! Nawasak ng parang papel ang bubungan ng bahay at mula doon ay pumasok ang isang karimarim-marim na nilalang. Itim ang balat noon na kumikintab sa liwanag. Pulang-pula ang nanlilisik na mga mata, mahaba ang mga tenga at nagtatalasa ng mga pangil. Sigurado akong yun si Romy. Pero ibang-iba siya sa una niyang paglusob noon. Umalis na kayo. Kami na ang bahala rito. Manuel, ikaw nang bahala kay na Lola at Sina. Oo. Lola Minda, Sina, tara na. Sinabi nang walang aalis! Sandali! Dadaan ka muna sa bangkay ko bago mo sila mahawakan! Aba, kung yan ang gusto mo eh. Sige! Nakita ko pang nagpambuno sila Sargento at Romy. Gusto ko siyang tulungan noon pero alam ko ang tamang misyon ko at yun ay ang protektahan sila Lola Minda at Sina. Kaya naman hinila ko na sila palabas at sa direksyon ni Lola Minda ay kaagad kaming nakapunta sa gilid ng nayon sa lugar na may kalayuan sa nagkakagulo. Hinablot pa noon ni Sina ang isang lumang flashlight na nasa lamesa. Dinig na dinig namin ang sigawan ng mga tao at putok ng baril subalit wala kaming magawa. Binaybay namin ang gilid ng nayon hanggang sa may pataas doon na kailangan naming akyatin. Nauna ako sa kanila at nang masigurong walang mga rebelde ay saka ko sila inalalayan pataas. Ay, salamat, Manuel. Rick, ang likod at tuhod ko. Ang hirap na ng ganitong tumatanda. Tama ngang asawa ko.
Dito nga kayo dadaan! Sino ka? Magpakita ka! Iingat ka, Manuel. Hindi pangkaraniwan ang nararamdaman kong presensya. Sina, ikaw rin. Maging alisto ka. Opo, bukod sa nayon, ay balak na talaga namin kayong tapusin. Kayo, ang tanging pamilya na kayang lumaban sa amin. Masyado lang mitikulosa sa pagplano ang asawa ko. Gusto niya magmukhang pag-atake ng mga rebelde ang kamatayan niyo. Kaya siya mismo pumasok sa kanila. Ang dami mong sinasabi! Magpakita ka! Humangin ng malakas noon, Sir Jupiter. Napakalakas na hangin, subalit napakainit. Kasama rin noon ang napakasangsang na amoy. Napatakip kami ng mga ilong namin. Mula sa kadiliman ay lumabas ang isang nilalang. Itinutok ni Sina ang ilaw doon, subalit namatay din yun. May kadiliman man ay naaninag namin ang itsura ng nilalang at talagang nanghilakbot kami sa aming nakita. Nangingitim ang balat ng nilalang na yun. May parang pulang guhit sa kanyang katawan na may napakagandang hubog. Matutulis ang mga tenga at pulang-pula ang mga mata noon na kahit madilim ay kitang-kita yun. Ngayong nakita mo na ako, sundalo, anong gagawin mo? Ano pa nga ba? Hindi tatapusin kitang impakta ka! Binitawan ko ang hawak kong baril na nakasabit lang sa aking katawan at binunot ang itak na nakasabit sa aking bewang. Sa mga ganoong pagkakataon, mas mainam na maunang lumusob kaysa maghintay ng atake ng kalaban, kaya walang pag-aalinlangan akong lumusob. Ngumisi ang halimaw, bumuelo ito, pero sa halip na salubungin ako ay tumalon ito at lumapag sa harapan nila Sina at Lola Minda. Traidor ka! Inutil ka naman. Ngayon, handa na ba kayong sumundo sa mga mahal ninyo? Lumayo ka sa kanila! Nagkalat pa nga ng mga basyo dito. Tingin mo ba? Tinatablan ako ng mga ganyan? Hindi ka nga siguro tinatablan ng bala. Pero yun! Yung hawak ni Sina! Alam kong tatalab yun sa'yo! Pagbaling ng halimaw ay eksaktong sinabi ni Sina ang asin sa mukha nito. Kaagad itong umusok, napaurong at nagsisigaw. Hindi pa nakontento si Sina. Tinadyakan niya ang aswang at muli itong binuhusan ng asin dahilan para magkikisay ito sa sakit. Ayok! Mga mababang uri ng nilalang! Ang balat ko! Nararapat lang sa'yo yan, impakta ka! Hindi pa yan sapat sa ginawa niyo sa mga magulang ko! Masusunog ka sa asin, demonyo ka! Tama na! Ano nang gagawin natin dyan? Ano pa nga ba? Patayin na yan! Akin ang itak, Manuel! Hayaan mo akong gumanti para sa mga magulang ko! Sige, eto, kunin mo. Walang pag-aalinlangan sa mga mata ni Sina. Determinado na siyang patayin ang nilalang na nasa harapan niya. Itinaas niya ang itak pero bago niya iyon maitagay biglang bumangon ang nakahandusay na nilalang. Napakabilis noon. Bigla akong tumalsik. Hindi ko alam kung ano ang tumama sa akin. Si Lola Minda rin ay nakita ko na lamang na humampas sa puno bago nawalan ng malay. Si Sina naman ay kaagad na sinakal ng halimaw gamit ang isa nitong kamay. Kung sa tingin ninyo, magkagawa akong patayin ng asin na yan, nagkakamali kayo. Hindi ko yan kahinaan. Ang asawa ko lang ang nanghihina dyan. Ako, araw lang ang kahinaan ko at matagal pa ang pagsikat noon. Bitiwan mo ako, halimaw ka! Huwag mo akong utusan! Ikaw, sundalo, hindi ka naman kasama rito. Ganito, pakakawalan kita. Makakauwi ka sa inyo. Pero sa isang kondisyon, ikaw ang papatay sa babaeng to. Gusto kong pugutan mo siya ng ulo. Nasisiraan ka ba ng bait? Akala mo mauutong mo ko? Kung
hindi mo siya papatayin, pwes, panuorin mo na lang siyang mamatay. Pagkatapos, ikaw naman ang isusunod ko! Wala ka naman ang magagawa! Ngayon, panuorin natin kung paano luluwa ang mata ng isang to! Bitiwan mo siya! Demonyo ka! Sige! Paulanan mo ko ng walang kwenta mong mga bala! Napakagandang tugtugin yan habang dahang-dahang nalalagutan ng hininga ang babaeng to! Hindi ko na alam ang gagawin ng mga oras na yon. Nangingitim na sa pagkakasakal si Sina at unti-unti na rin akong kinakain ng takot. Pero alam ko ng mga oras na yon na wala dapat puwang ang takot sa akin. Kaya naman lumusob ako kahit ayaw ng mga paa ko. Hinampas ko ng barilang aswang. Nagawa ako nitong patalsikin. Gumulong ako. Kaagad din naman akong nakatayo pero nakaramdam ako ng pagkahilo. Nakita ko ang itak na nabitawan ni Sina at kaagad ko iyong kinuha. Matapang ka talaga? Bagay ka talagang sundalo. Pero hindi sapat ang tapang lang para talunin ako! Aktong tatagain ko na sana ang halimaw nang bigla ko nitong sakalin gamit ang isa pa nitong kamay. Napakahigpit kaagad ng pagkakakapit niya sa leeg ko na kaagad akong kinapos ng hininga. Nabitawan ko ang itak at wala akong ibang magawa noon kung hindi ang magpumiglas na lang. Ngayon, sabay kong papuputokin ang mga ulo ninyo! At mula sa mga mata ninyo, ay sisipsipin ko ang mga utak ninyo! At sisiguraduhin kong walang masasayang ni isang patak sa dugo ninyo! Itiwan mo! Mukhang natalo na rin ang asawa ko, ang isa na nahawaan ng anak namin. Wala nang problema. Ngayon, oras na para patayin ko kayong lahat! Kayo at ang buong nayon na ito! Lalong humigpit ang pagkakasakal sa akin ng halimaw. Unti-unti nang dumilim ang aking paningin at hindi ko na maramdaman noon ang aking katawan. Nang mga oras na yon, tanggap ko na ang aking kamatayan. Subalit, nakarinig ako ng kahul ng malaking aso at kasunod noon ay naramdaman kong bumagsak ako sa lupa. May ilang segundo rin akong hindi nakagalaw noon bago bumalik ang aking ulirat. At napasigaw ako nang makita ang malaking asong itim sa aking harapan. Nakatalikod yun mula sa akin at natatapakan ng kanang paa noon ang halimaw at sigurado ako, yun din ang asong nakaharap namin noon ni Sargento sa kabundukan. Umurong ako, bumuelo ako para tumayo at nang muli kong ibaling ang mga mata ko sa kinaroroonan ng aso ay wala na ito doon. Sa halip, isang maputing dalaga ang nakita ko. Para siyang nagliliwanag kahit madilim at nababalot ang katawan niya ng mahaba at itim na tela. Ana! Anong ibig sabihin nito? Sinabi ko na sa inyo, itigil niyo na ang kalokohan to, hindi ba? Hindi mo kasi ako naiintindihan. Kung hindi ko tatapusin ang mag-anak na ito, mapapahamak tayo! Nagsimula ang lahat ng ito dahil sa kapatid mo, Nida. Kung hindi siya nag-ambisyon na sakupin ang lugar na to, hindi naman magkakaroon ng ganito. Ang mga rebelde, inimpluwensyahan niyo para saktan ang mga taga rito. At dahil yun sa napatay ang kapatid mo na siya rin naghatid sa sarili niya sa kamatayan. Pinatay nila si Conrado! Mangwala silang awa! Dahil una sila pinagtangkaan ni Conrado. Ilang beses ko na siya pinaliwanag, pinakita. Pasalamat ka. May batas tayo mga taglugar na bawal tayong pumatay ng kalahi natin. Pero dahil sa ninakaw niyang itim na bato ng tatay ko, may dahilan na ako para tapusin kayo. Hindi na yan mangyayari. Nakuha na ng asawa ko ang kapangyarihan ng itim na bato. Kaya na namin kayo. Kayo at ang ama mo. Pagkatapos ng halos 2 dekada, may isasagawa na namin ang balak ng kapatid ko. Talaga ba? Pansinin mo ang paligid.
Tahimik na, hindi ba? Nang marinig ko yun ay kaagad na nabaling ang pansin ko sa paligid. Tama ang babae. Wala na ang putukan ng baril at ang sigaw ng mga tao. Dahan-dahan akong tumayo. Tinakbo ko si Sina at inalalayan siya. Sumigaw ang halimaw. Akala ko ay lulusob ito subalit nagawa itong ibalibag ng magandang dalaga sa isang hila lang. Sina, ayos ka lang. Oo, pero naiilo pa ako. Si Lola. Huwag kayong mag-alala. Nawala lang siya ng malay. Anong ginawa mo sa asawa ko? Ako? Wala! Hindi ko nga alam kung anong nangyari doon. Sarge! Noel! Rimula! Sina! Salamat naman at ligtas kayo. Oo. Natalo ni Sargento yung lalaki. Grabe! Halimaw ang isang yon. Nakakakilabot. Napatingin ako kay Sargento nang marinig yun. Doon ko pa lamang napansin ang dala niyang bayong. Mula doon ay kinuha niya ang isang bagay na talagang nagbigay ng hilakbot sa akin. Isang pugot na ulo. Ang ulo ni Romy. Napasigaw ang babaeng aswang nang makita yon. Ibinato naman ni Sargento ang ulo sa harapan ng magandang babae. Romy! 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 Ikaw ang babaeng narinig ko sa akin para ginipin, di ba? Ikaw yung nag-uutos sa akin. Ang asong itim. Ako nga. Ako si Ana. Isang taglugar. Pero iba kami sa mga tulad dito na naging masyadong hayok sa kapangyarihan at laman ng tao. Biglang tumayo si Noel at lumapit sa dalaga. At walang ano-ano ay sinampal niya ito ng ubod ng lakas. Napakalakas ng sampal na yon na kahit ang pagsigaw ng babaeng halimaw ay natakpan ng tunog na yon. Noel! Kung may isang kagaya mo noon pa, bakit hindi ninyo pinigilan ang kalahi ninyo na patayin ang mga magulang ko? Kung noon pa lang nakialam ka na ng ganito, sana buhay pa sila! Ikinalulungkot ko ang nangyari sa kanila. Pinigilan namin sila. Sa maniwala kahit sa hindi, ginawa namin ang lahat. Subalit sadyang mapupusok at masasama ng mga to. Tumakas sila. Naggalat ng biktima. Pero dahil sa batas namin, hindi sila magawang patayin. Muli, ikinalulungkot kong lahat. Oo nga pala. Ito ba ang bato na sinasabi mo sa isipan ko? Ang itim na bato? Oo, yan nga yun. Salamat. Teka, kung ganun, ano nang gagawin natin sa isang yan? Kami nang bahala sa kanila. Ngayong naibalik ng bato at napatunayan ko na silang nagnakaw, maaari na namin silang parusahan ng kamatayan. Hindi. Hindi ako papayag. Bakit ako nagtitiwala sa kalahi nila? Hindi kami makasisiguro na hindi ninyo siya patatakasing muli. Hindi sumagot si Ana. Tumango lang siya. Pagkatapos ay naglakad siya papunta sa itak na naroon lamang at nakakalat. Kinuha niya yon. Nakita kong hinawakan niya ang talim noon na tila kuminang saglit. Pagkatapos ay inabot niya yon kay Noel. Sige, ikaw ang magparusa sa kanila. Kunin mo tong itak. Talaga? Ako ang magpaparusa sa demonyong yan! Noel! Huwag mo kong pigilan, Sina! Hindi kita pipigilan. Iganti mo sina tatay at nanay. Ilabas mo ang galit na kinimkim natin ng ilang taon. Sandali! Huwag! Huwag! Marahil nang dahil sa kapangyarihan ni Ana ay hindi na makagalaw ang halimaw. Nagmakaawa ito kay Noel pero hindi nakinig ang binata. Sumigaw ito ng malakas at pinagtataga ang halimaw na bumawi ng buhay ng kanilang mga magulang. Hindi siya tumigil hanggang sa hindi tumitigil sa paggalaw ang halimaw. Hanggang dito na lang siguro. Ang katawan ng mga ito'y mawawala din naman pag sikat ng araw. Kaya wala kayong aalalahanin. Sandali. Bakit si Sargento? Binalak mo ba ang lahat ng to? Hindi. Ang totoo, ikaw sana kakalmutin ko nang para iligtas ang buhay mo. Pero itong sarhento mo,
Masyado ko makaprotekta sa'yo. Kaya siyang inabot. Paano ba naman kasi? Ang laki mong aso. Sino hindi matatakot sa'yo? Kung sa bagay. Pero hindi ko kasi maipapasang sumpa kung wala ako sa ganung anyo. Pero teka, maalis mo pa ba ang sumpang ito? Magiging normal pa rin ba akong tao? Oo. Yun ba ang nais mo? Makakapamuhay ba ako nang hindi kumakain ng tao? Sargento, Oo. Pero mga ilang linggo mong titiisin ang pagkahayok mo sa laman ng tao at dugo. Hindi ka rin magiging katulad namin. Dahil pangkaraniwang ka lamang na tao. Kung gayon, huwag mo nang alisin ang sumpa. Sarge, anong sinasabi mo? Kailangan nating makauwi. Uuwi ka ng ganyan? Hindi. Hindi rin mula. Magpapaiwan ako rito. Ha? Sarge, nasisiraan ka na ba? Paano ang pamilya mo? Wala naman talaga akong pamilya rin mula. Kaya ako nagsundalo. Dahil wala akong pamilya. Ito ang trabaho ng mga kagaya ko. Siguro, dito talaga ako nakatadhana. Hindi pa tapos ang paghahari ng mga rebelde. Mainam, narito ako. At sa akin pa rin ang kapangyarihan ito. Kung buo ng pasya mo, Sargento, buong puso ka naming tinatanggap sa bahay. Noel naman. Totoo yun. Lola? Lola, ayos lang po ba kayo? Oo, apo. Ayos lang. Medyo masakit ang balakang pero ayos naman. Tapos na ba ang lahat? Opo, tapos na po. Sa wakas. Masyado na ako nagtatagal dito. Aalis na ako. Pero huwag kayong mag-alala. Nakabantay lang kami mga taglugar dito sa inyo. Ipinapangako ko rin na hindi namin kayo gagalawin. Basta't hindi nyo rin sisirain ang aming tirahan. Ang kagubatan. Makakaasa ka. 10 sa mga taga-nayon na narito. Igagalang namin kayo. Teka. Hindi naman pwedeng... Ana, Sarge naman, Ano nagsasalita... yun? maaari bang alisin mo na si Manuel dito? Ibig kong sabihin, gusto ko sana makauwi na siya. Kaya ko yun. Pero, sigurado ka na ba dyan? Oh, sigurado na ako. Sarge, hindi. Hindi ako alis dito nang hindi ka kasama. Pag alis mo rito, i-report mo ang nangyari. Isama mo ako sa mga listahan ng mga namatay nating kasama. Maliwanag ba? Ayoko. That's my last order, soldier! Kiron, Pagkasabi noon ni Sargento ay bigla kong nakaramdam ng pagkahilo. Umikot ang mundo ko. Bumagsak ako at unti-unting nagdilim ang aking paningin. Pinilit kong labanan ang pakiramdam na yun, subalit walang nangyari. Pagkagising ko ay nasa isang palengke na ako, sa gilid ng gulayan, nakatago mula sa mga tao. Inilibot ko ang aking paningin sa paligid. Hinanap ko si Sargento at ang iba pa, pero wala sila. At pagtingin ko sa katawan ko, nagulat na lamang ako na suot ko ang uniforme ko at sa bulsa ko ay ang dog tag ni Sargento at isang larawan na kung saan ay kasama niya doon ang isang may edad ng babae. Napaluha ako noon. Sandali akong tumigil bago pumunta sa pinakamalapit na presinto. Nang makarating ako sa headquarters ay inulan ako ng tanong. Pero isa lang ang sinabi ko sa kanila. Naubos ang mga kasama ko. Kasama si Sargento at sa isang liblib na baryo ako na malagi. Gumawa ako ng kwento para pagtakpan ang totoong nangyari doon. Pagkatapos ay nagpasya na akong umalis sa serbisyo. Ikaw si Rimula, hindi pa? Isa sa mga tao ng pamangkin ko. Nagkita tayo doon sa pagpaparangal sa kanila at sa libing. Libing na wala namang katawan. Opo, ako nga po. Wala po akong oras na makausap kayo doon. Kaya pinuntahan ko na lamang ho kayo. Ikinalulungkot ko ho at nakikiramay ako. Salamat. Halika. Pumasok ka. Nais ko lang pong ibigay sa inyo ito. Ito ang nag-iisang naiwan sa akin ni Sargento. Wala na siyang ibang sinabi tungkol dyan pero
para ibigay niya yan sa akin. Sigurado akong mahalaga yan sa kanya. Ang taong yun, kahit na hindi ko na iparamdam sa kanyang pagmamahal ang isang tunay na ina, wala siyang ipinakitang masama. Minahal niya ako at ngayon, ako ang makikinabang sa lahat ng naiwan niya. Nalulungkot ako. Sa totoo lang, nagsisisi ako sa mga pagkukulang ko sa kanya. Naiintindihan ko po, pero huwag kayong masyadong mag-alala. Ayos na po si Sargento sa lugar kung nasaan siya. Anong ibig mong sabihin? Wala ho. Sige ho, alis na ako. Matapos kong marinig na wala ng problema sa rebelde ang lugar kung saan kami napalaban noon ay bumalik ako doon. Hinanap ko ang baryo nila Sina, pero hindi ko yun nakita. Nagtanong-tanong ako, sinuyod ko ang mga bundok, pero hindi ko na natagpuan pa ang lugar na yon. Marahil pinakiusapan ni Sargento si Ana na itago sa akin ang lugar na yon. Hanggang dito na lamang, Sir Jupiter. Salamat sa channel na ito. Umaasa ako na maririnig ni Sargento ang kwentong ito. Hindi ko alam kung buhay pa siya. Pero sa kahit nga sa huling mga taon na ako ng buhay ko ay umaasa pa rin akong magkikita kaming muli. Na mapapasalamatan ko siya kahit na pinili niya na maging isang aswang.